Lagi ka to. Kuno ko sa Facebook ba? Wapa kayo bro. Sa una na to, bakit ibaba? Lagi mo nakuha ganun bro. Bapa ko to sa Facebook. Bapa ko kayo. Ano to ni discount? Pa entrance pa ko. Yung pag-imaningan di, paano ang tinipudukan ba? Kasi ano? Sinti pa rin siya. Lagi. Basta maano na. Pagkakuha ko, maduhan na buka yung lubot bro. Yung lubot na lagi bro. Basta mauna tayo na. Gago! Talaga ba, ginagawan bro? Gugulit ka ta bro. Gusto din mo sugod sa uwan bro. Uligi bro, kusiging uwan. Gugulit na ka na. Bro, saan ang ubay bro? Saan? Oo, take siguro na. Natulog na. Turun ba? Miss, ano ba miss? Ay nasa gilap miss. Bigyan mo rin ba po miss? Makuha niyo, matikpan nila rin miss. Miss? Bigyan miss? Ayaw ba lang? Takura ba mo po miss o? Sige. Ay nasa gilap miss. Ba't mo ganun siya ba na? Gini po. Masa buhok mo ba yun? Nani mo, oy! Kita mo guwapa! Kita ang higanta. Alayan ka mo! Anong yan mo, higanta. Wala na tayo, bes. Hindi mo mahal ko ba mo? May black lady na. Bahala mo dira, oy! Karunan! Bahala mo dira, oy! Sis, naman ni siya sis. Ano kami siguro pilak-pilak? Ano mau guru niya yung Black lagi. Buwakan guru niya siya sa iyong buyat sis. Sana. Ikaw siguro yung panty nag-isbisi. Tapos mo ko sis. Uy, Hindi, nag-iikog siya sis. Kaya kasi gamay guru niya siya tutoy. may siguro. Patuya lang, patakada na ikaw sa itong na ng gamay totay? Istorya na di siya sis. Gising. Patuya lang, patakada. Ano na ng gamay totay, akong ikugan? Tinugon siya sa Adlo ka na mo. Action. Hey! Action. Ginagawa mo. Manako. Action. Gago! Hey! Gago! Ay, ano na ka?